Na, Japanese. pag pumunta ako sa Japan, paano ako magsalita? Kailangan mag-tutorial muna, tapos sabihin ko lang doon na, Englishman, hindi. sabihin ko lang doon sa mga Japanese na, Chingela bochu, bochu, chidawaran chikaku, ang sila mga oh, pag pumunta ako sa Japan, di ba? Arigato. Kailangan tumuwad ka muna. Arigato. Kasi direct naman yon. Pag sinabi mo tumuwad ka ng arigato, upo agad. Arigato, buto. Oh, yun yan. Arigato. Masyo lang, masyangay. Na, kung di man magtaka yung mga tigatag Japan, pinagsasabi yung tao mo to. Sabi ko din, ay, sino, chikaw, mag-sinyas lang ako. Para, para alam nila paano, Kaskana kita kamote para pindi kita. Translate mo yung kuya sa Japan. Siya lang, siya, kasi siya lang sa moshi. Ang ko, mungkin ka moshi na. Amay ka na Japan lang. Amay ka na. Sabihin ko lang, siya lagu aji. Hai, siya lagu bucu bucai.